Show ang Filipino community sa Kuwait na mapapanood sa ibang bansa sa pamamagitan ng internet. Sa unang patikim ng kapihan sa Kuwait, nasalang sa open forum si Consul General Raul Dado sa may init na katanungan ng mga OFW. Yan po ang Balitang Middle East ni Katrina Perea. Kasi dami mga babae natin, ladies who are stuck in Kuwait. Nag-absconding mga love cases, death cases, or absconding na walang evidence, we're gonna make an appeal to this person to pardon them. Correct. In effect. In other words, kung may labor contract violation, pwede sa polo, pwede sa legal test at the moment. Sing-init ng kape ang ratsada ng mga issue na pinag-usapan sa premier telecast ng kapihan sa Kuwait. Balitaan at balitaktakan ang bagong news and talk show na inilunsad noong Biyernes sa Carlton Tower Hotel. Isa ang problema ng labor law violation sa mga issue na inilapit ng mga OFW kay Chargé d'Affaires Raul Dado sa open forum portion kung saan nagtanong ang mga tagapakinig ng mga napapanahong usapin na kinakaharap ng Filipino community dito sa Kuwait. Napaganda ng nangyari sa kapihan sa Kuwait because all the opinions, comments, suggestions were freely discussed between the embassy and the Filipino community. So we in the embassy learned from the community, even the solutions to many of our problems here in Kuwait. This launching of Kapihan sa Kuwait is very helpful kasi nare-raise lahat ng questions, I think, na i-raise dito. At least kung ano yung mga concerns sa mga HSWs, it would help us. Marami siyang naitulong at nakaalaman para sa kababayan natin. Hindi lang po sa atin sa Pilipinas, kundi pati dito sa nangyayari sa Kuwait, lalong-lalo na mga problema natin para maparating natin sa embahada. Ang programa ay pinangungunahan ng ilan sa mga batikang mamamahayag na Pinoy sa Kuwait na sina Ben Garcia ng Kuwait Times, Pastor Hill Bantugan, Hermie Hernale, at Balitang Middle East Senior Correspondent na si Ms. Maxi Santiago. Yan po ang dahilan at pinaka-reason talaga kung bakit narito kami ngayon para ipaunawa sa ating mga kababayan at maging sila man ay maging involved. Kasi sabi nga namin noong nag-uusap kami, hindi lang dapat tayo observant na lang eh. Dapat involved tayo kung ano ang mga kaganapan sa Pilipinas. Magkaisa tayo rito, anything else na maging mode of expression ng bawat isa sa atin. At ganyan po, intelligent discussions on very important issues na kumakatawan sa ating community dito sa Kuwait. Ang kapihan sa Kuwait ay gaganapin tuwing Biyernes ng hapon sa loob ng 2 oras at mapapakinggan sa amang panig ng mundo sa pamamagitan ng www.ustream.tv. Nagbabalita sa Middle East, Katrina Perea, Kuwait.